93.9. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas na ako para masigurado nyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong bundag, idol. Ako ang hot na si Tito Bong. Ate Chrissy! Ate Chrissy! Hot na hot ka dyan. Ayaw mo ba na mapalitan ko ang pagiging hot na hot mo, Ate Chrissy? Sige, ibibigay ko na sa'yo yon. Sino? Si Pangulo? Hindi. Oras na para i-welcome nato ang iyong pinakamamahal na palalabs. Siyempre, i-welcome natin ang pinakamamahal ko ay Ate Chrissy lang. Pangulong Dagong. Oh. Mayong buntag, Pangulong Dagong. Maayong buntag, Luzon, Visayas at Mindanao, and to you, Tito Bong, and lalong-lalo na kay Ate Chrissy. Sa mahal mo. Wala akong sinabing ganyan. I love you too. Parang naging robot na si Ate Chrissy, Pangulo. Hanap tayo ng ibang linya mo, ma'am, kay... Wa na naman, ayan, okay. Anyway, Tio Bong, ngayong udto sa ating engineering dito, si Jiblin Prado, ngayong udto. Ayan, ma'am, are you there? Yes, I'm here. Yan, mas okay yan, much better. And sa ating bossing dito, si Boss Rob na nandito rin, ngayong udto. And most especially, To all the girls I've loved before. isali ko na yung minahal ni Jiblin dati. Akala ko... Ala ka na mga sa buhay mo. Yung mga dati lang naman yun. Counted pa rin yan. And of course, sa ating lahat, Bong, Ate Chrissy, let's begin! Oras na para sa inyong iba't ibang klase ng inyong sumbong. Unang sumbong, good morning, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isumbong ko lang po kasi wala akong quarantine pass. Gusto ko nang lumabas. Yung po ito ng FTC Taguig City. Yung mag-GCQ naman yung makakalabas ka na. Pero kung kailangan mo nang lumabas ngayon, na wala pa, bukas pa man. Simple lang, kumuha ka ng puting damit, lagyan mo ng dumi. I mean, dumi-dumihan mo ba? Lagyan mo ng uling. Para? Nakakaloka. Pati mukha mo, ala taong grasa, pwede ka nang lumabas. Wala namang sinisita na taong grasa. Talaga. Anyway, next. Isumbong kay Pangulong Isa Dagong. pa ang sumbong. Magandang umaga, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po ang misis ko at ang kumari ko. Oy. Masyado na kasi silang close sa isa't isa. Kung anong gawin ni kumari, gagawin din ni misis. Nang nagpariband si kumari, nagpariband din ang misis ko. Nang nagpa-blonde din ang buhok si kumari, nagpa-blonde rin si misis. Saang buhok ang pinablandi? Ewan ko, Pangulo, pero paano pala
pag nagpakalbo si kumari, baka gayahin naman ang misis ko at magpakalbo. Ano po ba ang nararapat kong gawin? Si Ponyong Guapito po ito ng Kamuning, Quezon City. Ay, mga taga-Kamuning, mga yung Udtonyong, simple lang. Kung ginaya ni misis mo ang ginawa ni kumare, gayahin mo rin ang gagawin ni kumpare. Yun lang. Para tabla-tabla kayo, para pwede na kayong magsama. Magsama si Punyong at si kumpare. Magtagay kayo Ni kumpare. ni kumare. Alam na, pag may alak, may balak para kay... Kumare? Hindi, para kay... Kumpare. Alam mo yan, laging tambay yan sa parlor eh. Si kumare? Si kumpare. Alam mo, meron din akong kapitbahay na close ko eh. Close kami. Ni kumpare. Ni kumare. Ang pula ng lips eh. Ni kumare. Hindi, ni kumpare. Kaya gusto kong halikan Si kumare. si kumpare. Ay, ikaw Pangulo ha, napagkakalataan ko. Bakit? Nagsisilos ka ba? Kay kumare. Hindi, kay kumpare. Sige, pre, pasensya. Hindi, pasensya muna kayo. Bawal pa yung magyakapan because of the social distancing. Pag natapos ang social distancing, yayakapin ko na. Si kumare. Si kumpare. Ikaw, Tito Bong, close ba kayo? Ni kumare. Hindi, ni kumpare. Secret. Balita ko, nagtabi daw kayo matulog. Ni kumpare. Oo. Next, madam. Isumbong kay Pangulong Dagong. Okay, the sumbong is from Monique Zorca. Pangulong Dagong, Tito Bong, and Ate Chrissy, susumbong ko lang po ang mga anak ko na until now hindi pa po natutulog. Ay. Si Monique po ito ng Quezon City. Maaga pa man, ma'am. Pakainin mo muna, ma'am, bago mo patulugin. Kawawa naman yung anak mo. After na, siguro yung mga siesta time, dyan sila matulog. Ganun mga bata para daw tumubo. Diba? Ganun ang gawa ng nanay ko doon sa Davao. Alam mo, taga Davao yan, pobre lang ako. Pakainin mo muna bago matulog, ma'am. Yung Isumbong kay Pangulong Dagong. pakainin yung bata. Hindi, si kumare. Next. Isa pang sumbong. Dito naman tayo sa ating linya, sa ating mobile phone. Hello, Idol, pangalan. Hello? Hello. Babae, Ate Chrissy. Ako, babae. Sino to? Ella, taga? Marikena. Isa kang Mariket. Okay. Ay, Pangulo. Tumigil ka. Sandali. Ella, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, isumbong ko lang tong anak ko kasi tanghali na. Ayaw pa maligaw kasi hindi pa daw tapos yung programa niyo. Bakit ganyan ang boses mo? Para kang nagbebenta ng ano? Isda. Ay matamba ka. Tulingan, isda. Ma'am, alam mo, ganito yan. Patapusin mo muna yung programa namin bago siya maligo. Baka kasi may ma-miss out siya sa aming sinasabi. Okay? Tsaka maligo ka na rin. Okay, bye. Next. Isa pang sumbong. Pangulong Dagong. Dito naman tayo sa ating linya, sa ating telepono. Nawala. Ate Chrissy,
May isa ka pa bang sumbong dyan? I-shoot mo na! Okay, the sumbong is from Mark Gregory ng Pampanga. Wow, ganda ng pangalan ha. Ganda ng pangalan. Sana bumagay sa mukha. Magandang araw po, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isusumbong ko lang po itong itlog na niluto ko. Kasi Ano nangyari hindi ko sa... naman po inalog-alog yung itlog. Pero nung kinrak ko po yung shell, sabog po yung pulang part. Ano po kaya ang nangyari dito? Alam mo kasi, kinamot mo yan. Yung itlog. Yung shell. Akala ko, yung itlog. Ang sarap-sarap pa naman talaga kamutin yan. Ng shell? Hindi, ng it. Alam mo, kasi namimisa na yan. Yung shell. Yung itlog. Kaya alam mo, wag mong ganito yan. May mga iba't ibang uri ng itlog. May malaki, may maliit. Ano bang kinakain mo, Tito Bong? Malaki o maliit na itlog? Both. May jutes, may ducks. Ganun pala kay Tito Bong. Yung isa malaki, yung isa maliit. Hindi naman talaga pantayan, Pangulong Dagong. Ganun ba? Oo, hindi pantayan. Kahit naman tingnan... Malay ko sa inyo. Timbangin ko nga mamaya. Yung itlog. Hindi, yung quick-quick. Okay, next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Hello, idol. Pangalan? Hello? What is your name? Si Romy. Romy, taga saan? Taga San Juan, Pangulong Dagong. Romy, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang, Pangulo, itong katulong. Lakas magkape. Sa isang araw, 10 beses. Uy! Parang wala namang lamay dyan, ha? Wag pa sobra. Anything that is too much is bad for your body. Wag pa sobrahan kasi pag nagkape kayo ng marami, hindi ka makakatulog. Pag hindi ka makakatulog, lalong masiga imong mata. Mabudlat ang mata. Ano yung budlat sa Tagalog, Ma'am Chrissy? Yung mabilog ang mata? Butlog? Ha? Butlog. Butlog. Asus, Ginoo. Pag sige sa kape pag hindi siya titigil sa kakakape, sisiga ang mata niya para ng sodium light. Okay, bye. Isa pang sumbong kay Pangulong Dagong. Magandang umaga, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isumbong ko lang yung katrabaho ko kung ano-ano na lang kasi ang tinitinda niya. Para lang sa gayon makakain at gayon din makatinda lang kahit madaling araw. Sa madaling salita, ginagaya na niya ang mga paninda ko rin. Ano ba ang gagawin ko? Cedric po ito ng Novaliches sa Quezon City. Huwag kang magtinda para wala siyang gayahin. Sumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong, Pangulong Dagong, Ate Chrissy at Tito Bong. Isumbong ko lang yung amo ng kaibigan kong lalaki. Bakit? Kasi ayaw po niyang padalawin yung boyfriend ko po na baka daw kasi mabuntis yung kaibigan ko. Hindi po kaya ayaw niyang padalawin dahil siya po yung gustong bumuntis sa kaibigan ko. Ano po ba ang nararapat kong gawin? Si Baba Yaga po ito ng Quezon City. Baba, alam mo, kahit anong gawain mo dyan na pagpigil, mabubuntis at mabubuntis yan kung may mangyari. Kasi nga, buntis nga yung umang nga simento ang puwet. Ano mo yan? Kahit anong pigil mo yan, kung gustuhin niya talaga may mangyari, burot talaga yan. Ano yung burot sa Tagalog, Bong? Ano? Lumalaki. Lumulobo talaga Lumulobo. yan. Kaya basta ipalayo mo lang sa bomba para hindi mahanginan.
Pag nahanginan ng bomba, lulubo yan. Di ba? Alam mo yung bomba, ma'am? Alam mo yun, ma'am, yung pambomba ng hangin? Oh, yes. May dala-dala ako sa bike ko niyan eh. Yung bomba. Hindi, yung lobo. Di ba? Natutok yun. Yung lobo? Yung pambomba. Di ba lumilipad yan, Pangulong Dagong? Yung lobo? Hindi, yung bomba. Ay, sasabog pa yan. Yung bomba. Yung lobo. Di ba may nakalagay doon, Happy Fiesta. Sa lobo. Hindi, sa bomba. Gidetonate na. Yung bomba. Yung lobo. Okay, anyway, orasyon na tayo. Maraming salamat sa mga sumbongera para hindi maputukan ng bomba ng lobo. Oras na mga idol para sa ating pinag-uusapang Orimos. Maayong udto. Sabay-sabay nating bigkasin ng Orimos para lahat tayo swertihin. Onod, bokok, onod, boto, laman, boto, onod, bokok, onod, boto, laman, boto. Simula. Si Paring Glenn Baratbati, mga taga-Extreme Design at Fish Daily, kay Ray Manahan, ang sastre ng Holy Family Village, Basta Sastre Sweet Lover, at gumagawa daw siya ng face mask para sa mukha. Baka Ray Manahan, baka meron kang face mask para sa paa. At si Risa Agpalo at si Paring Noriel Agpalo, lalo na kay Banban at yung nagbigay ng itlog ng pugo, si Joel Parungaw ng Bulacan. Salamat sa maliliit na itlog mo, ng pugo. Sa lahat ng mga nagmamahal kay J.M. Martinez, kay Ross Vigo, Antonio Ray Bongbong Requinto, kay Marvin Mark Bautista, kay Mercedita Lozaga, maging kay Imelda Calextro, sa iyang anak na walang iba si Samantha, pati na rin si J.M. at lahat ng mga tropa ni Marvin, Kuya Joshua, ang pinsan kong si Kuya Joshua na ka-look-alike mo, Papa Charles, at mahal na mahal nun gig na sa kay Imelda Calixto. Go ahead. Orasyon kay Ria Garcia DG at sa mama niya na si Cora Garcia na nakahiga pa rin daw at panay ang Facebook, pati rin kay Jovert Bertodazo at kay Romelson Rivera, pati kila Robert Melba, Comang Toti, Sonson, Tenten, Rachel Nina, Tuno, Jenny May, RJ, and Riva May, pati na rin sa lahat ng Team Puyaters na nakikinig sa atin ngayon. Mag-facial. Kila M.A. Stella, kila Shine, kila Patricia, kila Bars, kila Catherine, pati na rin kila Andrea, at pati na rin kay Eileen Ramos Crucena at sa anak niyang si Ayen. Orasyon din kay Mary Ann Ignacio, pati kila Trisha at Habadaba Foods, kila Krisha Joy Labore, Trisha May, Salandanan, Morena Ignacio, at Maricel Orquesa ng Maceda Street, Sampaloc, Manila. Kahit natutulog, mag-face shield kayo. Okay, mag-last talk na tayo, Bong. Oras na mga excuse me po. Oras na mga
Idol, Dito para sa ating pinakamamahal na last talk. Ate Chrissy at Pangulong Dagong, umayos kayo sa inyong mga sagot. Pangulong Dagong, last talk. Go ahead. Propeller ng electric fan o propeller ng eroplano? I'll go for eroplano. Para mas malakas talaga ang hangin. Ate Chrissy, last talk. Alcohol o kuhol? Gusto ko alcohol. Ano ba? Panahon ngayon, you need alcohol to survive. Ayaw mo ng ginataan, ma'am? Ayoko. Ginataang kuhol, Pangulo. Ginataang alkohol. Pangulong Dagong, last talk. Face shields o windshields? Importante ngayon, gusto ko windshield. Para habang maglalakad ako, talagang malaki yung area, yung hindi makapasok basta-basta ang virus. Malaki yung windshield eh. Lagyan ko pa ng wiper. Ano sa windshield? Hindi, yung face shield. Ate Chrissy, last talk. Mamili ka ng gagamitin sa parte ng iyong katawan. Last talk, lotion o sabong panlaba? Siguro sabong panlaba. Bakit? Maganda yun, mabula-bula pa. Yes, gusto ko maraming bula. Kasi the more bubbles, mas malilinis daw, diba? Dahil dyan, Pangulong Dagong, Ma'am, last... kung ang bula sa bibig lalabas, okay ba? Ay, no, iba na yun. Last but not the least, last talk, Pangulong Dagong, sino ang pinakamagaling mag-research? DJ o yung researcher mismo? When it comes to research, magaling talaga ang DJ mag-research. Magre-research kung saan ang masarap na pagkain. Yan ang mga nire-research ng DJ. Saan pwedeng puntahan, mamamasyal, gagala. Pero reminder, bawal pa po gumala, kaya mag-research na lang muna. That ends our last talk. Maraming salamat, Ate Chrissy at Pangulong Dagong sa inyong mga kakaibang kasagutan. Ako po, si Tito Bohong. Together with Ate Chrissy. And of course, kay Ma'am Erica, salamat Madam sa pagkain nyo kahapon na natikman ng IFM. Sana all, no? Sana maaabot pa, hindi lang number 4, number 3, number 2, and then number 1, then and 0. Ay, simba ko lang. Huwag naman 0. Ano bang una sa 1? 0. Oh. Zero. Anyway, maraming salamat po sa inyong lahat. Susunod na Daddy Dong at Iska Morena for Emotions on I. Mga taga 6th floor pala makikinig sa atin sa kantin ng Atlanta, lalo na yung manager na si Madam. Ingat kayo dyan. At sa mga angels mo dyan, Tito Bong. Nandyan yung aking crush na si Kay. Yung wifey ko. Wifey. At saka si Junri. Yung aking pinakamamahal na si Ami. Ami 1 at Ami 2. Maging si Wela. Dalawa palang Ami yan. Dalawang Ami. 1, 2. Parang si Saging lang, B1 at B2. Salamat, Doc Rems Uy sa Nature Soya and of course mga taga Santon Plus. Thank you. Ito po si Pangulong Dagong nagsasabing observe social distancing, wear face mask and face shields. No? Importante na yan ngayon. Mag-ingat. Ma'am, nangyari? Ma'am, anong nangyari sa iyo dyan, ma'am? Parang dumuduwal ka na, ma'am. Ilang months na ba yan?
tsaka, itong kwento ko lang very short. May face shield kayo, baka hindi po kayo sanay. Kahit nasa bahay, sanayin nyo nang mag-face shield. Ang ginawa ng kaibigan ko, hindi niya alam naka-face shield siya, dumura siya. Kasintabi sa Ano ba yan? Pagdura. Nakakaloka. Wala pa namang wiper ang face shield niya. Kaya practicein nyo na may face shield. Upang mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras. Saktong alas 12 na. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.